O, di ba? May paposing muna si Mister. Hindi halatang puyat yarn. Paano naman kasi halos magkasunod kaming nagkalagnat ng aking anak. Wala namang ibang magbabantay at mag-aasikaso kundi siya lamang. Pero in fairness naman sa mahal kong asawa, ang taas pa rin ng energy kahit isang linggo na siyang hindi nakakatulog ng maayos. Siya na nga rin palang nag-volunteer na siya na daw mag-o-open ng parcel. Mukha kasing hindi ko pa kakayaning yumuko-yuko, medyo nahihilo pa kasi ako. Ito nga palang parcel ko ay nabili ko ito sa TikTok sa halagang 150 pesos. Lagayan nga pala ito ng mga sapatos. Pero hindi mga sapatos ang ilalagay ko, kundi mga paninda. Kinulang nga kami ng istante kasi sa tindahan. Ano daw? Pagpasensyahan nyo na po kung medyo nabubulol pa ha. Medyo hindi pa kasi sanay sa pagbo-voice over. Kahit nga sa pag-i-edit ay nangangapa pa ako. Kaya sana naman pagpasensyahan nyo na. Habang ina-assemble nga ni Mister, habang ano daw? Kaloka naman talaga pag nagbi-video. Ewan ko na lang. Ha? Lord. Ano ba to? Video? Voice over. Basta, yun na. Hirap na ako. Ano pa ba? Ano pa bang topic? Basta panoorin nyo hanggang sa matapos. Ayan. Nilalagay na ni Mister yung mga tusok. Basta tusok. Ayan, malapit nang matapos. Ayan na, hirap na ako sa pagpapakyut ng boses ko. Ewan ko ba. Basta ayan na, tapos na. Kung gusto niyo bumili,